Okay, good day everyone. Welcome again to another video lesson that I have prepared for this quarter. So this video lesson will be about quarter 1 module 5 critic writing, and at the same time it will also cover quarter 1 module 6 writing the reaction paper review or the critic paper. Pinagsama ko na sila kasi magkadugtong naman din yung topic. It's me again, Ma'am Erica May Perjo, your teacher for English for academic and professional purposes. So today's objectives are to use appropriate critical approaches in writing a critique, such as formalism, feminism, etc. So the other set of objectives for Module 6 naman is to understand the principle and uses of reaction papers. Number 2, to form opinions based from facts and topics. Number 3 is to apply the principles of writing effective reviews and critiques. Number 4 is to write an objective, balanced review or critic of a work of art, an event, or a program. Mukha lang siyang madami, pero pag ginawa nyo kasi yung assessment natin, mako-cover nyo naman na lahat to. So let's begin. Critic writing, EAPP 12. So what can you say about the picture? Literally, yung picture is a picture inside the classroom. So how is this related to our situation now? So let us share our ideas. Tell me the things that you didn't like and liked about the idea in the picture. So as I was talking about, what was the idea inside the picture? Kung titignan mo siya sa literal na pamamaraan, makikita mo nga yung mga bata sa loob ng classroom nag-aaral. So if you're going to analyze it and relate it or connect it to our situation ngayon, ginagawa ba natin ngayon to? Do we hold face-to-face classes? Nahulog, sorry. Do we hold face-to-face classes? Yes, we don't. So why is this? Bakit di tayo nag-hold ng face-to-face classes? It's because of our current situation, which is the COVID-19 pandemic. So what are the things that you like about the picture or about the idea na hindi tayo nag-hold ng face-to-face? And what are the things that you didn't like? Alin yung mga gusto niyo tsaka hindi? Siguro yung iba sa inyo sasabihin na gusto ko po ma'am na walang face-to-face kasi po nagkakaroon ako ng time sa family ko or nagkakaroon po ako ng time tumulong maghanap buhay sa pamilya ko. Pwede kasi yun. Talagang may mga bata talaga na alam naman natin, aware tayo na nagtatrabaho din ngayon. So yung iba siguro sa inyo, you will answer na you don't like kasi maaring para sa inyo hindi sapat or hindi enough yung mga ganitong medium or yung module para matuto kayo at makuha niyo yung mga skill na kailangan yung matutuhan. So I fully respect your opinion. I just want you to reflect on the picture. At saka gusto ko rin maisip nyo kung ano ba talaga yung gusto ko, ano ba talaga yung ayaw ko sa nangyayari ngayon. Kasi minsan we have to think of those things para i-treasure natin, para bigyan natin ng importance kung ano yung meron tayo. 'Di ba? Dati hindi mo naman pinapansin yung face-to-face classes, 'di ba? Ano nga tinatakasan mo pa nga, nagbubulakbol ka pa, nagka-cutting ka. Pero ngayon yung iba, siguro sa atin, talagang hinahanap-hanap natin yung face-to-face classes. So, you will really realize the importance of a thing, of a person or someone or an event or anything. Makikita mo talaga yung importance ng isang bagay kapag nawala na, no? Yung iba nakaka-relate, pero ewan ko sino ba yung mga nawalan. Anyway, I was just kidding. Balik tayo sa topic. So again, I just want you to think of the things na hindi nyo gusto at saka gusto nyo with our situation. Kasi malaki yung magiging contribution nun sa lesson natin ngayon. Okay, so what is critic writing? So kung i-relate natin ito doon sa ginawa natin, basahin muna natin ha. A critic is a genre of academic writing that summarizes and critically evaluates a work or concept. So kung i-relate natin to doon sa pinagawa ko kanina na yung picture, mag-comment kayo, magsabi kayo ng gusto niya tsaka hindi, pwedeng based doon sa mismong picture, pwedeng sabihin mo na, ay, ayoko doon sa picture kasi masyadong crowded. Ay, ayoko doon sa picture kasi parang
Ganito, ganyan. Ay, ang gusto ko dun sa picture kasi madaing bata sa room, para ang saya-saya. Pwede mo siyang i-take na literal yung picture. Or pwede mo nga i-connect doon sa nangyayari sa atin na yun nga yung ginawa natin kanina, yung i-connect natin siya sa suspension ng face-to-face classes. So, we are critiquing yung ginagawa natin kanina. Nagkikritik na tayo nun. We're not just commenting, we are also critiquing. Okay? Critics can be used to carefully analyze a variety of works such as, saan pa ba natin ginagamit ang pagkikritik? Letter A, we use that sa creative works. So, mga novels, exhibits, films, images, poetry. Sa research, monographs, journals, articles, systematic reviews, theories. Letter C, sa media, news reports, feature articles. And most commonly, makikita nyo talaga to sa natin. Yung mga pinapanood yung mga review ng mga gadgets, that is also critiquing. Kaya lang yun yung modernized critiquing. Kasi critic papers are known to critic talaga yung mga artworks, yung mga academic papers. Pero ngayon kasi, we also do critiquing sa mga gadgets na nabibili natin. Kaya nga mandaing nakikita sa YouTube ng mga reviews, diba? Okay, so nag-a-adapt din kasi talaga yung paligid natin. Nag-a-adapt din yung environment natin. So, look at the pictures. So, ito, yung boss niya nasa loob ng computer, ninanag siya or pinapagalitan siya. Maaring kinikritik yung gawa niya. But in this one is, maybe the boss is telling negative things. While on this one, they are brainstorming and trying to make their work better. So sa critiquing, you will also mention dapat yung positive at saka negative. Kailangan pareho mong makita yon. Hindi yung lang, puro negative. Hindi yung puro criticisms lang na mapangit. Dapat meron ka ding constructive na tinatawag. Okay. So how do we write a critic? So yung critic hindi lang sinasabi, sinusulat din talaga siya. Step 1 is to study the work under discussion. Okay, so the first thing that we should do is to first study the work na pinapabasa sa atin or yung pinapatingin sa atin. So pag-aralan mo muna para makapag-critic ka ng tama. Okay? Step 2, make notes on key parts of the work. If you are reviewing a movie, syempre hindi mo naman masasaulo lahat yun, diba? So dapat nagte-take note ka na. Para rin hindi mo makalimutan yung mga comments and and suggestions, yung mga positive at saka negative na nakita mo doon sa movie or doon sa binabasa mo. If you are reviewing a paper, ganun din, dapat nag-annotate ka. Mamaya makikita nyo yung mga yung may annotations na paper. Mamaya i-discuss natin yan. And of course, step 3, develop an understanding of the main argument or purpose being expressed in the work. So, as you read the work, dapat makita mo kung ano talaga yung laman, ano yung ipinaglalaban, ano yung gustong ibigay na message ng work. Kailangan naintindihan mo. Hindi ka makakapag-critic nang hindi mo naintindihan yung kinikritik mo kasi kahit naman sa sa mga ordinary na task. 'Di ba? Hindi ka pwedeng mag-critic nang hindi mo naiintindihan yung kinikritik mo. Halimbawa, yung mga talent show ngayon, 'di ba may mga judge 'yon, may mga nangki-criticize doon, 'di ba? May mga critics doon, 'di ba? So yung mga judges, halimbawa yung tawag ng tanghalan, yung mga judges, yung mga magagaling kumanta. Syempre, yung mga performer, hindi pwedeng mag-critic doon yung mga hindi performer kasi wala silang credibility para mag-critic doon kasi hindi sila expert doon sa part na 'yon. Okay? So, dapat ikaw naiintindihan mo yung binasa mo or yung pinanood mo or yung paper na kinikritik mo bago ka talaga mag-critic. Kasi nga, para din tama yung mga sasabihin mo or tama yung mga magiging judgments or comments and suggestions mo. Next, step 4. Consider how the work relates to a broader issue or context. So, yung binabasa mo, yung pinag-aaralan mo, hindi lang dapat umikot doon sa topic na binabasa mo. Dapat you should be able to relate it to real life situation. You should be able to relate it sa realistic sense ba? Kung halimbawa, oo maganda tong papel niya kaya lang masyadong idealistic, masyadong malayo sa katotohanan. May ganun tayo 'di ba? Ganun din sa movie. Halimbawa, nagkritik ka ng movie. Although alam natin na may mga movie na fictional at hindi talaga makatotohanan.
pwede mo din siyang i-relate, i-critic sa ganong paraan. Yung i-relate mo siya sa reality. Halimbawa, yung movie ay tungkol sa politika. O di ba nangyayari naman ba talaga to sa politika? Ganito, ganyan. May ganyan ba talagang klase ng politiko, di ba? Pwede yun. So, those four the steps on how to write critic. Next, now let us discuss the four main parts of a critic paper. Itong parts na ibibigay ko sa inyo, these are the basic parts ng gusto ko matutuhan nyo to kasi ito din halos yung mga parts na hahanapin ko sa review paper, sa reaction paper, sa position paper. And most probably kapag nag-college kayo, pag gumawa kayo ng mga papers na kagaya nun, ito din yung parts na kailangan nyong ilagay. Okay? So the first one of course is the introduction. Ano ba yung laman ng isang essay? Diba? Introduction, body, and conclusion lang naman palagi. Now, because this is an academic paper, kailangan natin dagdagan ng list of references. Let us first discuss the introduction. So, sa introduction, it includes the name of the writer or creator of the work. I-introduce mo yun dapat. Kung research man yan, kung movie man yan, o kung tao man yung ikikritik mo, kailangan i-introduce mo sila. And you have to explain yung work na nire-review mo, the date it was written or created and its purpose. So sabi ko nga, i-introduce mo lang kung ano yung nire-review mo. This also includes the explanation of the context in which work was created. So sabihin mo din doon kung bakit ginawa yung work na yon, ano yung objective ng paper, ano yung rationale niya. And of course, the most important sentence sa introduction, of course, is your thesis statement. For instance, it may indicate whether it is a positive, negative, or a mixed evaluation. So, sa paggawa nyo, sa paghanap niya ng thesis statement sa introduction, makikita niyo na agad doon yun kung nag-a-agree ba siya doon sa topic na isusulat niya. Halimbawa, kung iyon ay movie, nagustuhan ba niya o hindi? Ganon, doon pa lang makikita niya na kailangan kung kayo ang gagawa ng critic paper, kailangan sa introduction pa lang maipakita nyo na kung ano talaga ang stand nyo. Kasi kapag hindi nyo nilagay doon, yung reader nyo, magwo-wonder siya, ano ba talaga, bakit ako nagbabasa, ano ba talagang gustong sabihin sa akin itong paper na to. So, iiwanan kayo, hindi niya tutuluyang basahin yan. So, the most important sentence there is your thesis statement. And make your thesis statement strong dapat. Dapat very clear yung thesis statement mo. Okay? Next. Part 2 is bali yun na yung paragraph 1. But in some cases, yung introduction ay nagkakaroon ng multiple paragraphs. Pwede naman yun. Pero ito kasi nga sinasabi ko, basic lang to. Ito yung pinaka parang pwede mong gamitin sa all types of paper. Okay? The next one is body. Or the body of the essay, parang ganon. Pero ito body siya ng critic paper. This includes the summary and the critical evaluation. So dito mo na i-discuss. After mong sabihin na okay, nagustuhan ko yung movie para sa akin, pwede yung movie sa mga bata, ganyan. Ngayon dito mo na i-discuss bakit mo nasabi yun. Okay? So sa paragraph 2, the second paragraph, specify the parts that you are going to comment on and how it affected the product, paper, movie, or the person you are reviewing. So, dito sa body, hindi mo agad ibibigay ha. Hindi mo agad ibibigay yung yung arguments mo. Ano ba yung arguments na sinasabi ko? Yung katwiran mo, hindi mo siya agad ibibigay. Instead, kailangan mo munang ipakilala kung saang parte ka ba magko-comment. Kasi hindi ka naman minsan halimbawa yung sa movie, pwede kang mag-comment doon based sa story, o kaya based doon sa casting, based sa mga bida, marami kang way para mag-comment sa isang paper kasi. O simplehan na lang natin sa movie. Pwede kang mag-comment tungkol sa pag-arte ng mga artista, or pwede kang mag-comment tungkol doon sa quality ng movie. Halimbawa, nabasa mo yung movie sa libro, then napanood mo siya in a form na naka-movie siya, para sa'yo, mas maganda yung nasa libro. O pwede kang mag-comment sa ganong paraan sa paragraph 2. Sa mga reaction paper naman, mostly ang paragraph 2 is your counterclaim. Mamaya ipapaliwanag ko kung ano yung counterclaim. Next, paragraphs
3, 4, and 5 will contain your comments followed by your basis or source, then the explanation. So ito, yung paragraph 3, 4, 5, ito na yung sinasabi ko, yung mga argument mo, ito na yung claim. Ipapakita ko mamaya kung paano binubuo yung paragraphs 3, 4, and 5. So dinidiscuss ko lang ngayon yung mga parts, no? So, kung meron kang intro, body, meron ka ng 5 paragraphs, sundan natin ng conclusion. Okay, wait lang. So, sa conclusion, sa paragraph 6, you will only restate your thesis statement while reciting all the key points you have written. You can end your write-up with a question, quote, or any inspirational line that will leave your reader thinking. So, sa conclusion, this is very easy kasi uulitin mo lang yung thesis statement mo, pero you have to restate it in a way na hindi mo uulitin kung paano siya sinulat sa introduction mo. You need to rephrase it. Use another set of words, pero pareho pa rin yung magiging meaning. And then, sundan mo lang yon nung tatlong argument na ginamit mo sa 3, 4, and 5. Hindi na siya naka-sentence form. Phrases na lang yun na pagsasama-samahin mo sa isang single sentence. Okay, halimbawa, yung movie, halimbawa, ang ano mo sa movie ay hindi mo nagustuhan yung movie kasi para sa'yo hindi maganda yung movie kasi, sulat mo yung ibigay mo yung reasons mo sa 3, 4, and 5. Hindi mo na i-mention yung counterclaim mo. No need. Ito lang. Tapos, tuldok. And then, you end it with a question, a quotation, or anything na pwede mong gamitin na gusto mong gamitin para i-close yung paper mo. And of course, you will not forget the list of references na ginamit mo. Kasi dito, sa 3, 4, 5, magbibigay ka na dyan ng evidence. Magbibigay ka na dyan ng source. Ganon din dito sa introduction mo. Most probably gagamit ka na ng source dyan to introduce your topic. Next, so reaction paper. Tawid tayo sa reaction paper. A reaction or a review or a critic paper may be a response or reaction or a kind of prompt. The prompt could also be a matter, a current event, or a kind of media, including movies or video clips. A reaction or response paper requires the writer to analyze a text, then develop commentary related to it. So, ulitin ko, yung critic paper, ay reaction paper, parang critic paper lang din siya, pareho lang. Nagbibigay ka lang ng opinion mo, pero dapat yung opinion mo nga may basis. Nagko-comment ka, of course, again, with basis. It is a popular academic assignment because it requires thoughtful reading, research, and writing. So, very useful to at magandang training to para i-develop yung critical thinking nyo. Para makapagbigay kayo ng mas malalalim na argument, para makapagbigay kayo ng mas malalalim na reasons or katuwiran, matuto kayong gumawa. Mas maganda matuto kayo ng gumawa ng reaction or critic paper na gumagamit ng magagandang sources or magagandang basis para sa comments nyo. Kasi, eventually, tatanda kayo and then there will come a time na kailangan nyong mag-decide on certain things. Magagamit nyo ito, ma-apply nyo ito sa maraming paraan. Next slide is the format of a reaction paper. So, a reaction paper again is somehow similar din sa critic paper. Kailan dito yung references ay tinawag nating citation. So, pareho lang din naman sila at pareho lang din sila ng laman. We still have the introduction, the body, and the conclusion. Sa reaction paper, yung body, ganun din. Meron din siyang 3 to 4 paragraphs. Mauuna yung counterclaim, susundan siya ng 3 argument mo. So, hindi ko na babasahin itong 4 na paliwanag. Paki-pause nyo na lang yung video and then pwede na siyang basahin. Kasi ito na din yung pinaliwanag ko kanina. Moving on. So, we have some tips on writing a reaction paper. First is number 1 is to understand the purpose of the reaction. A reaction or response papers are assigned so that after reading a text, you will think carefully about what you feel or think about the text. So, yung reaction or critic paper, ito ay pinag-iisipang mabuti. Hindi ito yung basta may masabi ka lang. Hindi ito yung basta may ma-comment ka lang. Kailangan pag-isipan mong mabuti kasi write up to. So, maraming makakabasa nito. So, yung sasabihin mong mga comment dito will describe what kind of person you are. Mababaw ka ba?
Malalim ka ba mag-isip? Marunong ka bang tumingin sa iba't ibang anggulo? Yun, ganon. So, kailangan talaga pag-isipan mo siyang mabuti kasi nakapangalan siya sa'yo. And your objective must be clear. Hindi mo intensyong manira ng trabaho, hindi mo intensyong i-discredit yung kinikritik mo ha, hindi ganoon ang objective natin. Ang objective mo ay ma-deliver sa mga tao or maitawid sa mga readers mo yung pinaniniwalaan mo tungkol dun sa paper. Kung nag-agree ka ba o hindi. Dapat hindi maging intention mo na manira dong paper or mag-comment ng puro negative at i-discredit yung papel. Kasi pinaghirapan din ng tao yung papel na yun na binabasa mo. Or yung movie na pinanood mo, pinaghirapan din nila yun. So, hindi dapat ang maging objective mo ay siraan yung mga tao. Dapat lang tayo, walang biases, dapat ganun. This kind of paper requires a close reading of the text that goes beyond the surface meaning. So, kailangan makita mo yung implied meaning ng text, hindi yung direct lang na basta sinasabi ng text. Ano ibig sabihin ng implied? Yung implied meaning, ito yung meaning behind the words. Hindi siya diretso o direct na sinabi, pero yun yung ibig niyang sabihin, yun yung meaning niya. Okay? Again, I would like to apologize for the sounds, background noises that you're hearing. Talagang ganun kasi nasa bahay kami. Labas ang labas yung mga kids ko. And they are doing, although tinatry naman nilang maging tahimik talaga, kaya lang I still apologize for the background noises, but please bear with me. Tutok lang kayo sa voice ko, makinig lang tayo. Okay? So, next, number 2 is to figure out what the assignment is asking. Before beginning your paper, you must figure out exactly what your teacher or professor is looking for. So, bago ka pa man mag-umpisa, dapat alam mo or naintindihan mo kung ano yung hinahanap ng teacher mo o ng tao na nagpapa-review sa'yo ng paper. Some teachers want you to react by analyzing or evaluating the reading. Other teachers want a personal response. So, may iba na ang gusto i-evaluate mo kung ano yung technicalities ng papel. Tama ba yung mga sinasabi niya? Tama ba yung process na sinasabi niya? May mga ganon. O yung iba naman, ibang teachers naman, gusto ay personal response mo. Gusto niya yung personal na nararamdaman mo towards dun sa paper or dun sa nire-review mo na if it person, movie, recipe, gadget, o kung ano man yan. Next, make sure you understand which kind of reaction the assignment calls for. Kung di ka sure, ask the teacher, clarify kung ano talaga yung dapat na laman nung critic paper mo or nung reaction paper mo. You may be asked to react personally to the text. So, mangyayari talaga na parang tatanungin niya kung ikaw, anong masasabi mo, ano yung opinion mo towards doon sa text na binasa mo. May mga ganun talaga. Minsan naman, sabi ko nga kanina, doon kayo sa technical side, doon kayo sa process ng research, anong masasabi nyo, mga ganun. Okay? So, the third one is to read the text you are assigned right after it is assigned. Okay. So, to complete a reaction paper, you do not just read. Give your opinion and turn in the paper. A reaction paper synthesizes the texts, which means you take the information you read and bring it together so you can analyze and evaluate it. So, pag nagagawa ka ng reaction paper kasi, sinisynthesize mo yung text. Anong ibig sabihin nun? You take the information dun sa binasa mo, tapos, isasama mo yun dun sa pagkakaintindi mo, and then you analyze and you evaluate. Tama ba siya? Pareho ba siya nung pagkakaintindi ko? Parang alam ko hindi ganito. So, pag nalaman mo na hindi ka pareho nung alam mo or nung pagkakaintindi mo yung sinasabi ng paper, you will look for evidences na magsasabi, ay hindi ganito to, hindi ganito. Halimbawa, ka sa TVL, halimbawa, paano ba, hindi ko alam yung mga technicality sa EPAS. Sa baking, halimbawa, sinabi na, ito yung pinakamurang gumawa siya na review, ito yung pinakamurang cream na pwede niyong gamitin. Ito yung pinakamura sa market ngayon. And then sa pagkakaalam mo, hindi iyon ang pinakamura.
So, pwede kang humanap ng evidence na magsasabi na hindi iyon yung pinakamurang ingredient, hindi yun yung pinakamurang cream, 'di ba, sa market. Pwede mo i-contradict yun. So, yung pagbibigay ng comment, pwede ka talagang mag-contradict. Kaya lang dapat nga, hindi, alang bias, walang personal bias. Kailangan, kung ano lang talaga yung nandun, kung ano lang yung dapat may contradict, huwag mong sabihin, o hindi mo pwedeng sabihin sama-sama naman ng ano nito, gusto lang makabenta yung ganyan. Hindi pwedeng ganun. You cannot say that in an academic paper. Tandaan mo, academic paper ay palaging factual. Although opinion mo to, dahil reaction paper mo, pero dapat may basis ka palagi. Okay? Sabi nga nila, hindi ka pwedeng mag-hit below the belt. Okay? Hindi pwedeng maging personal yung atake mo. Next. One of the biggest mistakes that students make is waiting until the last minute to read and react. Ito mostly na mali talaga ng mga students. Kapag may pinareview yung paper sa inyo, binigay, basahin nyo na agad. Kasi the more you read it, the longer the time that you spend on reading it, mas madami kang idea sa nabubuo. Kasi kung on the spot ka gagawa, pagkatapos yung deadline ay malapit sa deadline, ano na siya, baka kapusin ka na, tsaka hindi ka ganun ka-productive sa idea. Maniwala ka sa akin, basahin mo ng paulit-ulit. Ngayon, kung reaction paper ang pinapagawa, walang binabasa, reaction paper towards a movie or reaction paper towards a person, basahin mo ng paulit-ulit, mag-research ka ng paulit-ulit tungkol sa tao na yun. Or kung reaction paper tungkol sa movie, panoorin mo ng paulit-ulit yung movie, mga 3 times, tapos mag-take note ka, i-validate mo kung tama yung nasa movie. Mas madami kang masasabing comments kasi pag ganun. Mas marami kang mabibigay na critic. Tama ba? Mas marami kang maibibigay na review. So, halimbawa yung mga nagre-review ng gadget, maniniwala ba kayo na binuksan nila yung gadget na yun, talaga yung unboxing, talagang kaka-unbox lang nila? Siyempre, hindi. Nakita na nila yun, na-unboxan nila yun, napag-aralan na nila. Mame-memorize ba nila agad dun yung mga specs ng cellphone at saka laptop at saka computer na yun? Siyempre, hindi. Pinag-aralan muna nilang mabuti bago nila i-deliver sa inyo yung information na ibibigay nila. So, the fourth one is to write down your initial reactions. After you read through the first time, jot down your initial reaction to the text. Importante yun, yung kauna-unahang mga naisip mo. Kasi nga, although sinasabi ko importante din na basahin mo ng basahin para dumami yung naiisip mo, minsan kasi na-overthink na natin. So, pag na-overthink, may mga mabababaw kang katwiran or mabababaw na argument or na comments na nalalampasan mo na yun pala yung mabibigat. Okay? So, write down your initial reactions, read the paper multiple times, watch the movie multiple times. Ayun, yun yung mga dapat nating ginagawa when we write critic papers. So, meron pa tayo. We still have some tips. Wait, ayun. Tip 5, annotate the text as you read. So, kung ito ay text, you need to write notes doon sa mismong text. Mag-highlight ka, mag-take down notes ka, magsabi ka kung nag-agree ka o hindi, lagyan mo ng note, need evidence, mga ganon. Kung movie man ito, mag-take note ka pa rin. Kung ito man ay tao, every time na maka-encounter ka ng bagong information, hindi naman pwedeng sasauluhin mo yon. So, dapat nagdi-take note ka din. Palaging mag-jot down ng notes, okay? Last one is question as you read. Ano yung mga questions na pwede mong gamitin? Ito muna. As you read the text, you must start questioning the text. So, habang binabasa mo siya, dapat nag-iisip ka na, tama ba yung sinasabi nito? Totoo ba yung sinasabi nito? Nag-agree ba ako sa sinasabi nito? This is where your evaluation of the material and your reaction begins. Kasi doon talaga siya mag-uumpisa. Yung pag nagganon ka na, nag-isip ka na, hindi yung binasa mo lang, hindi mo inintindi. Pero kung ang text kasi, or movie, or yung tao, or yung situation na intindihan mo siya ng tama, mas madali kang makakapag-react. So, what are some questions? What are some of the questions that you can consider na maisip? The first is, what issues or problems does the author address? So, ano ba yung ina-address nung author na problem? Ano ba yung topic niya? Saan siya papunta? Excuse me. Next question pwede, what is the author's main point? Balik ka sa thesis statement. Ano ba talaga yung gustong sabihin ng author? Next, what points or assumptions does the author make and how does she back up? So, itong tinuturo ko na to, sabi ko sa inyo, maa-apply nyo to.
Kasi halimbawa ngayon, ayan, yung election, yung presidential election, very controversial siya kasi ang daming kanya-kanya silang bato ng bato, 'di ba? So maraming fake news, maraming gumagawa ng misleading posts. So ito yung ginagawa natin na to. We are developing your critical thinking skills. We are developing kung paano ka mag-screen, mag-scrutinize ng mga point of views, ng mga valid na point of views. Hindi ka namin, we will not dictate you, halimbawa kaming teachers, we will not dictate you on kung papaano or sino ang dapat mong paniwalaan, but it is your responsibility or it is your choice kung papaano ka mag-iisip. Kung papaano ka mag-iisip critically yung bang in a more academic way at hindi yung basta lang sinabi ng kapitbahay mo o ng kalaro mo o ng kung sino man. Okay? So, doon nyo siya magagamit. So, last question na pwede nyo gamitan ay, how do the text relate? Kung multiple text man yung binabasa mo, how do these ideas connect to the overall ideas of the class, units, etc.? So, yun, sa public, halimbawa, ano bang sitwasyon ngayon sa public? Okay, so let's move on. So, reaction paper, drafting your paper. We're now discussing how to draft your paper. So, the first one is to free write. Ano yung una mong dapat gawin? Ito, yun nasa taas. So, once I've given the topic, you need to list the pros and cons. Halimbawa, ano bang pwede kang topic? Balik tayo sa motivation natin kanina, yung face-to-face classes. Ano yung mga positive na naibigay nung suspension ng face-to-face classes? Ano yung mga negative na naibigay nun? So, lista ka lang ng lista. Kung movie yung nire-review mo, lista ka lang ng lista dito. Positive tsaka negative. Wala ka munang pipiliin, lista ka lang ng lista. Hindi pwedeng sa umpisa pa lang negative ka na, hindi pwedeng ganun. Hindi mo makikita yung kabilang side, hindi mo makikita yung other side. Pag hindi mo nakita yung other side, you will see later na yung counterclaim mo palpak. Hindi ka magkakaroon ng counterclaim. Okay, next. After mo palang nailista lahat, natapos na, doon ka palang magde-decide on your angle. After all the claims are listed, choose your side. So, halimbawa, itignan mo yung ginawa ko. Ang napili ko halimbawa pros, mag-iiwan ka ng isang strong dito sa cons. Or, kung ang napili mo ay yung mga cons, mag-iiwan ka dito ng isa sa pros. Kasi gagamitin mo yun mamaya sa counterclaim. Okay? Next, determine your thesis. Halimbawa, nakapili ka na dito ka, doon nga sa positive. Naniniwala ka na nakaganda yung pag-hold ng face-to-face class, ay yung pagpigil doon sa face-to-face classes o yung pag-suspend. So, yun ang thesis statement mo. Doon ka bubuo ng thesis statement. Doon mo i-base yung opinion mo. I would like to remind everyone again, yung thesis statement nyo should not be too general. Sorry, maingay yung mga ibon. Should not be too general but also should not be too specific. Kasi pag masyadong general, masyadong lalawak yung scope mo. Kapag masyado namang specific, mauubusan ka ng reason dito sa mga arguments mo. Okay, so yung tamang tamang thesis lang, tamang thesis statement lang, tamang timpla lang. Next, organize your paper. So, mamaya may makikita kayong sample outline. Doon nyo siya ilalapat. Okay? Next, gather quotations. Quotes are useful. After all the claims are listed, choose your side. Wait. Okay, so balik tayo dito. Organize your paper. Your paper should follow the basic essay format. So, ganun pa rin. Introduction, body, conclusion. Next, gather quotation. So, after you organize your ideas into paragraphs, you need to find quotations that will support your points. Quotations are not yung basta-basta nakikita mo lang na quotation na time is gold, hindi pwedeng gano'n yung mga sayings. Quotation from known credible persons, yung mga reliable sources mo. Or yung mga research. Pag sinabing quotation, yung eksaktong sinabi nila, i-quote mo sila. Yun. Or pwedeng iibahin mo yung words, i-rephrase mo, pwede din yun. Pero kailangan i-mention mo sila. Kasi reference mo yun. Next, structure your paragraph. So, yung paragraph mo, kailangan palaging yung sa sa body to ha. 'Di ba yung body may apat na paragraph. Yung counterclaim, yung tsaka yung tatlong argument. So, ito yung format nila. Una, bibigay mo yung topic sentence. Tapos, susundan mo yun ng evidence. Tapos, i-connect mo yung evidence at saka yung topic sentence mo. I-explain mo sila.
Okay? Halimbawa, doon tayo sa suspension ng face-to-face classes. Ang pwede mong halimbawa, ang naging argument mo na katulong tayong mabawasan yung pagdami ng ng cases ng COVID-19. O yun ang topic sentence mo through the suspension of face-to-face classes, the cases of of the cases of COVID-19 infections have been reduced. O, yun ang topic sentence mo, toldok. O, tapos bigay ka ng evidence na nagsasabi na, nagsusupport doon. Hanap ka ng news article o ng research na nagsasabi na kailangan talagang isuspend yung face-to-face classes kasi nagbibigay siya ng tumutulong siya sa paglala ng case ng COVID-19. And then, pag nakuha mo na yung eksaktong evidence, na quote mo na, i-explain mo na ngayon yun. Paano mo i-connect yung dalawa? Nasa sayo na yun, kung paano mo siya ipapaliwanag. Okay? Next. Ito yung sinasabi kong sample outline. So, your activity is to read what's more. Yung digital divide, nandiyan yan sa module nyo. Wala kasing page number yung module 6 eh. Pero read the activity in what's more, read the essay on digital divide, then make your own reaction paper. Pero hindi ko na kayo paggagawin ng reaction paper nyo. Instead, gusto ko na lang na i-fill in nyo yung sample outline natin with the information doon sa text. Halimbawa sa introduction, letter A, hanapin mo kung asan doon yung nag-introduce ng topic, aling sentence, tapos susulat mo dyan. Letter B, background on the topic and explain why is it important. O, ayan din. So, dito pa lang sa sample outline natin, kaya mo nang gumawa ng sarili mong reaction paper. Kasi eto na yung mga parts na hinihingi ko. Halimbawa, ito yung Roman numeral 1. Di ba naka-outline siya? Ganito yun, di ba pinag-aralan na natin yung outline. So, iyan yung mga main paragraph. Yung 1, 2, 3, at saka 4. Yan yung mga main paragraph mo. Ngayon, sa introduction, pwedeng isang paragraph yan. Yung counterclaim, isang paragraph ulit. Yung argument mo, isang paragraph sa A, isang paragraph sa B, isang paragraph sa C. And then sa conclusion mo, one paragraph din. So, how many are those? 1, 2, 3, 4, 5, 6. All in all, 6 paragraphs. Yun na yung list na gagawin mo ha. Pwede kang dumami pero hindi pwedeng mas mababa doon. Okay? So, sa introduction, ayun na. And the last sentence, ito ha, importante. Ang last sentence mo sa introduction dapat is your thesis statement. Ito yung gusto mong, ito yung view mo sa issue. Ito yung pinaniniwalaan mo. Okay? Ngayon, before we proceed with your arguments, yung mga katwiran mo, you need to give us the counter claim na tinatawag or your counter argument. Kaya kanina nagtira tayo ng isa. Kung ang napili mo ay pros, kailangan magtira ka ng isang cons. Kasi yun yung gagamitin mong reason sa counter-argument. Bakit importante ang counter-argument? Palagi kong sinasabi to, hindi ko alam kung natatandaan nyo pa sa reading and writing. I always tell you na importante ang counter-argument kasi it makes your reader feel na naiintindihan nyo sila. Parang halimbawa, nagpapaliwanag ka sa tao. Yung tao gustong, halimbawa kayong magkakaibigan o may gustong kumain, gusto nung isa sa McDo, gusto nung marami sa Jollibee. Ngayon nagagalit yung isa, nagtatantrum yung isang kaibigan nyo kasi bakit hindi sa McDo, gusto nga niya sa McDo. O, hindi pwedeng ipilit mo lang agad yung gusto mo. Lalo kayong magkakaproblema. So, anong magandang gawin? Sabihin mo muna sa kanya na naiintindihan ka naman namin kung bakit gusto mo sa McDo kasi nandun yung waiter na crush mo. Kaya lang kasi, nasasawa na kami sa McDo at saka hindi kaya ng budget namin yung McDo, pang Jollibee lang kami. O, pagka kasi sinite mo or minention mo yung isang reason na pro na sumusuporta sa kanya, pakiramdam niya, naiintindihan mo siya. Mas lalo mo siyang mapapaliwanagan. Hindi kagaya kung isisiksik mo na agad ng isisiksik yung mga katwiran mo na hindi mo man lang siya nire-recognize kung ano yung sinasabi niya. Mas lalo kasing, 'di ba, nagiging source yun ng argument. Ganon din sa reader. I-treat mo yung reader mo as if kausap mo lang din siya. So, kailangan i-mention mo sa kanya, naiintindihan naman kita. Ito yung ayaw mo, ito yung sinasabi mo. Kaya lang kasi, doon mo ipasok yung sayo. Okay? Believe me, nangyayari to sa mga arguments nyo, sa magulang nyo, sa boyfriend nyo, sa karelasyon nyo, sa kapatid nyo. Try practicing that. I-mention nyo muna yung part nila, paliwanag nyo muna na naiintindihan nyo sila dun sa part na yon. Kaya lang, tsaka nyo sundutin ng kaya lang. Kaya nyo sabihin na kaya lang kasi, o diba?
tignan mo mas siguro, ewan ko hindi pa siya nag-fail eh. Mas madaling magpaliwanag or mangumbinse ng tao pag ganun. Okay. So, ano ang laman ng counterclaim mo? So, ang una mong ilalagay doon is yung, ano ba yung counterclaim? Ito yung idea, opposing, or kabaligtaran nung thesis statement mo. Kung sinabi mo sa thesis statement mo na okay ako sa suspension ng face-to-face, ang counterclaim mo, hindi okay. Hindi okay. Hindi tama na sinuspend nila yung yung face-to-face classes. Okay? Sabi mo siguro, bakit ba kasi sinabi ko na ngang tama, sinabi ko na ngang nakaganda, bakit sasabihin ko pang hindi? Kasi nga kailangan mo nga kumbinsin yung reader mo na naiintindihan mo sila, na nakikita mo rin yung kabilang side, na hindi ka one-sided, kailangan hindi ka bias. Yun yung kailangan mong ipakita. Pero ang totoo nun, minimension mo lang to para hatakin sila dun sa pinapaniwalaan mo. Okay. Supporting information for the counterclaims. Magbibigay ka syempre ng ebidensya na magsusupport doon sa counterclaim mo. Uulitin ko ha, kung ang napili mong side, halimbawa ang napili mong side ay nakaganda ang suspension ng face-to-face classes, ang counterclaim mo doon ay hindi nakaganda, hindi okay. Naintindihan ha? Okay. So next, after mong sabihin na hindi okay, i-refute mo siya. Kukontrahin mo din yun. Yun yung sinasabi ko sa'yo. After mong marinig, ipaliwanag yung side niya, sasabihin mo, kaya lang, side mo pa rin yung ipapaliwanag mo. Side mo pa rin yung tama. Ganon. Sana naiintindihan ako. I try to make this as simple as possible. I am trying to explain this in as simple as possible na maiintindihan nyo. Kasi, pag naintindihan nyo siya, excuse me, pag naintindihan nyo siya, super dali nang gumawa ng paper talaga. Any kind of paper na related sa reaction review, critic paper, magagawa niyo siya talaga. Okay, next. Ngayon, nabigay mo na yung side niya, nabigay mo na yung ano niya, yung kiliti niya, na-flatter mo na siya, na naiintindihan kita. Ngayon, ibigay mo naman yung side mo. Ngayon, pinakinggan ko yung side mo, pakinggan mo naman yung side ko. Pero yung side mo, 3 job ang ibibigay mo. Kasi 3 arguments ang ibibigay mo sa kanya, 3 reason. Halimbawa, may tour, nagpaalam ka sa nanay mo. Ayaw kang payagan ng nanay mo. Kasi, gastos lang yan. Yun wari ang reason, napaka-valid ng reason ng nanay mo kasi gastos lang yan, wala ka namang mapapala dyan. Di ka na lang mag-aral. Yun ang katwiran ng nanay mo. So paano mo kumbinsihin yung nanay mo? Sabihin mo, Nay, naiintindihan ko naman na wala tayong budget na magsasayang lang ako ng pera dito. Yun yung yun yung unang katwiran mo. Tapos susundan mo, kaya lang kasi nanay, bibigyan kita ng 3 rason kung bakit kailangan kong sumama. Una, madidevelop ang social skills ko. Marami akong makikilala, marami akong mai-experience. Isa pa yon, number 2, madadagdagan yung experience ko. Habang nadadagdagan yung experience ng tao, nanay, mas lalo siyang nagiging magaling, mas lalo siyang tumatalino. Number 3, nanay, kapag sumama ako dito, baka bigyan kami ng plus ni ma'am. So, diba? Talo na si nanay, isa lang yung kanya, sa'yo 3. Sabi ko nga sa inyo, itong tinuturo ko, mai-a-apply nyo siya talaga kahit sa araw-araw na pakikipag-argue nyo or hindi ko sinabing araw-araw makipag-away kayo. Magagamit nyo siya sa mga everyday situations na kung saan kinakailangan ang pangangatwiran at kinakailangan ang pangumbinsi. Okay? Next, sa arguments na tayo. So, when you put your arguments, assert point number 1 of your claim. So, ano yung una mong claim? So, dito, pwede mo itong i-arrange. Pwede mag-umpisa ka sa malakas, tapos, pag sinabing malakas yung argument mo, ibig sabihin, maganda. Hindi kayang kontrahin yung argument mo. Okay? Walang ibang pwedeng ipang-kontra dun sa argument mo. Uulitin ko, ano yung argument? Yung argument, ito yung mga supporting na opinion, supporting details, supporting facts na related dito sa thesis statement mo. Okay. So, assert your point number 1. Ano yung una mo? Paano natin to nilalagay? Yung sinabi ko kanina, topic, sentence, tuldok, tapos yung pruweba, yung proof, evidence, tapos tuldok, tapos paliwanag. 3 part lang. Let's make it as simple as that. 3 part lang. Tsaka nyo na gawing complicated pag magaling na kayong magsulat ng mga reaction paper at tsaka ng critic paper. Yung ngayon, yung basic parts lang muna. Yung pag nagawa nyo, kahit pa paano masasabing
may natutuhan kayo sa EAPP, nakasurvive kayo sa EAPP, okay? May na-absorb kayo kahit papaano. Dito tayo, next. Ganon din sa B, pwedeng ang sunod mo dito yung medyo mahina. Pag sinabi kong medyo mahinang argument, yung medyo mababaw, yung walang nahirapan kang kumuha ng evidence, pero dapat may evidence pa rin. Or, pwedeng madaling kontrahin, yun, tas pahina. Or pwede namang baligtarin mo, mag-umpisa ka sa mahina, papalakas ng papalakas. It's up to you. Basta arrange it in a logical manner, okay? Next, nabigay mo na yung tatlong mong point of view. Hoping ka na nakumbinsin mo na yung reader na maniwala sa'yo. Punta ka na sa conclusion. Sa conclusion, you have to restate your argument. Okay, so when you restate your argument, uulitin ko, i-restate mo lang yung thesis statement mo. Pero ibang words na yung gagamitin mo. Tapos, ulitin mo lang yung tatlong sinabi mo dito, yung mga reasons. Next, provide a plan of action but do not introduce new information. You should not introduce new information, ha? Baka mamaya naman habang nagdi-discuss ka ng conclusion, isinasara mo na, magbubukas ka na naman ng panibagong issue. Halimbawa, ang topic mo yung suspension ng face-to-face classes o blah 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 blah. Chararan. Tapos biglang sa dulo, bubuksan mo ng national elections. Hindi pwedeng ganun. So, kung ano lang yung topic mo, iyon lang. Okay? Sana naintindihan. Pero ito na yung pinaka-basic, ito na yung pinaka-madaling way para makagawa kayo. Sundan nyo lang to. Ito lang yung susundan nyo. Makakagawa kayo. Okay? So, let us sum up today's learning. What is the importance of learning how to make a critic or reaction paper? Ano nga ba yung importance nito? So, kanina ko pa sinasabi, this skill will develop your critical thinking. Ano pa? This skill will develop your reasoning skill. Ano ba yung reasoning skill? Yung pangangatwiran mo. Hindi yung basta ka lang makapangatwiran, hindi yung pilosopo ka lang. Mas may sense kang mga twiran kapag natuto kang maggawa ng mga ganito. Or pag naging critical thinker ka. Okay? So, kung meron man kayong iba pang naisip, you can share it with your classmates or makipagkwentuhan ka sa classmates mo o ito yung napansin ko, ito yung, or pwede mong isend sa GC natin. Pwede. Kung maganda yung maibibigay mo na sagot dito sa tanong ko, pwedeng bigyan kita ng plus. Oo. Okay. So, for your assessment, gusto ko, nakalimutan ko. Dito nga pala, I want you, see the annotated image for, see the annotated image for suggested answer. Dito nga pala, may suggested answer ako para dito sa, sa exercise natin. Ito, sa reaction paper. Wait. Ito, yung activity na fill in the format with the details from the text. Sorry, nakalimutan ko. Ito siya. Iyon. So, ito yung sinasabi ko, wait lang. So, ito yung sinasabi kong annotated na text, yung annotated na text example ng annotations, iyon. So, ayan kagaya nito, yung una, the invention of computer and the subsequent birth of internet, natakpan na, have been the most significant advances of the 20th century. 'Di ba? Who wouldn't agree na ang biggest advancement natin ay ang internet, 'di ba? Lahat naman tayo mag-a-agree doon. Kasi parang yung information nasa tip lang ng mga kamay natin. Okay, so, introduction of the topic. So, ang topic niya kasi ay digital divide. So, yun ang introduction niya. Next, itong mahaba na to, background. Ito sabi ko sa inyo dito palang, magko-quote na kayo. Magko-quote na, meron na siyang kinote. Si Sahay Rishika, The Causes and Trends of the Digital Divide. So, kung ang topic ay tungkol sa digital divide, anong thesis statement nito? Nandito. This paper argues that the digital divide does exist and sets out to prove a better understanding of the cause of the same. So, ito, gusto niyang sabihin na meron, nag-i-exist po ang digital divide. Siguro may ibang nagsasabi kasi na hindi, na walang digital divide, na hindi totoo yun. So, ito, yung paper na to, papatunayan niya na meron. So, sabi ko nga, yung introduction, minsan, magagaling na kasi silang magsulat, kaya madami na, multiple paragraphs na. Pero sa atin, kahit isang paragraph lang yan. Basta don't forget na yung pinakadulo iyon. Makikita yung thesis statement. So, ito, wala lang yan, parang palabok niya lang yan. Definition lang ng term. Pwede nyo lagyan ng ganyan, pero kung not today, not now, hindi pa ngayon, hindi ko kayo i-require na maglagay ng mga ganyan agad. Kasi nga, nag-uumpisa pa lang naman kayong gumawa ng critic paper. So, look at this. Ito na yung pinaka-body. Ito yung introduction, ha. Wait.
highlighter. This is the introduction part, ha. Ayan. Kasama to. Ay, sorry. Kasama to hanggang dito. Yan ang introduction part. Now, let's move on sa body. O yung body, makikita mo, ayan na, hinighlight ko na. So, ayun yung counterclaim niya. Ayun ang mention niya. While the respective costs of computer and internet access have reduced. Ang sabi niya kasi, may digital divide eh. 'Di ba? Ang sinasabi niya nag-i-exist. Tapos dito kukontrahin niya yung sinabi niya na kahit na nga ba merong mas mura or meron na tayong mga murang mga ngayon, computers or hindi na kagaya ng dati na sobrang mahal. Ngayon, 'di ba, medyo affordable na yung iba nga sa atin nakakabili na talaga. So, nakakapag-provide tayo ng gano'n kasi cheaper na siya ngayon. Pero kinontra niya pa rin, the cost remains significantly expensive. Hindi daw sa lahat ng tao mura. Para sa ibang tao, mahal pa din daw yun. O ganon, yun yung importance ng counterclaim. Okay, nakita nyo? So, ito i-connect niya ulit. I-relate niya sa topic. As a result, household income is still a large determinant of whether internet access is available at home. So, hindi naman lahat talaga may internet access sa bahay, di ba? Lalo na kung hindi permanent yung pagkita mo ng pera. Okay. Now, after niya ibigay yung counterclaim dito sa part na to, binigay na niya yung arguments niya. Ito, magkakasunod na yung tatlong arguments. Argument number 1, ano yung una niyang reason sa digital divide? Una is income. Next, ano yung argument number 2 niya? Education. Kaya tayo may digital divide. Hindi natin dinidiscriminate yung mga hindi nakapag-aral at saka yung hindi nakapagtapos versus sa nakapagtapos. But, dito mababasa mo yung reason niya. Education plays a key role in the digital divide. So, nagmamatter siya. Hindi ko na papaliwanag ito, basahin nyo na lang. Next, argument number 3. O ito, parang dinagdag lang na paragraph pero andito pa yung susunod na argument. Pwede din yun. So, kasi panibagong part na itong i-explain niya. The lack of technological knowledge, know-how has been cited. O diba, yung lack ng technological know-how, lack ng technological knowledge. Okay, so kaya nga kayo nanonood ng mga review ng mga gadgets, 'di ba? At saka yung minsan yung matatanda, yung mga lolo't lola natin or yung mga magulang natin, hindi naman din sila gaanong maalam sa technology, 'di ba? So gusto niya i-prove na may technological divide. Ulitin ko, hindi ko nga pala kailangan ipaliwanag to kasi hindi naman ako yung nagsulat nito. Kayo basahin nyo at kung paano nyo maintindihan. Ganun siya. Siya yung nangungumbinsi sa inyo, hindi ako, na may digital divide. Okay? Next, argument number 4. Pwede kang lumampas sa tatlong argument. Pwede kang mag-number 4. Another cause of digital divide is the social and cultural differences evident in most nations in the world. So, may mga nation, kasi kagaya yung iba. Ang China, ayaw nila ng Facebook. Walang Facebook sa China. At iba pang bansa, alam ko, wala din silang Facebook. Pinabawal din yung Facebook sa kanila. So, dahil yun sa mga cultural differences, may digital divide din doon. Yun. Nagpaliwanag na naman ako. Ulitin ko, hindi ulit ako dapat nagpaliwanag nito. Basahin nyo to dito. Siya ang magpapaliwanag. Okay, next. This one, ito yung may bilog na pink. Ito ay these are all recommendation based from facts. So, mga recommendations lang yan. After nun, punta na siya sa conclusion. To end, the paper has articulated the issue of digital divide, its causes and solutions to the problem. Diba? Nagbigay siya ng recommendation, nagbigay siya ng solution. Diniscuss niya rin yung digital divide. So, yung conclusion, sabi ko nga, i-restate mo lang kung ano yung nasa thesis statement mo. Hindi siya kapareho, diba? Pero kung titingnan mo, ang ibig niyang sabihin, nag-i-exist yung digital divide. Kasi ayan articulated the issue of digital divide. Its causes. Ibig sabihin, pag may cause, meron siya. Okay? So, restatement of the thesis statement. Tapos, itong nasa baba, pwede kayong magbigay ng suggestion and recommendation. Yung base na sa inyo. Sa kung ano yung masasabi nyo. Or pwedeng ang quotation, pwedeng situation, pwedeng inspirational na salita, mga ganun. Pwedeng question. Asa sa inyo kung paano nyo gustong tapusin yung reaction paper nyo or yung essay nyo. Okay, balik na tayo dito. Those are just suggested answers, ha? Pero most probably, iyon sana yung laman ng mga sagot nyo dito. Okay, so, sagot na natin itong tanong na to. Let us move to the assessment part. So, write a reaction paper about the current situation of educational system in the Philippines. Educational system. Masyadong broad yun. So, gawin yung specific. Hanap kayo na ng topic under that.
na mas malapit. Okay? So, kayo na bahalang mag-isip. Using your text, using the text in your module as your guide, o write your own reaction paper about the contemporary issue. Tama pala yun. Isip kayo na issue tungkol sa educational system. So, eto, pwede nyo itong gamitin guide yung nandito. Pwede nyo maging kung paano nyo sinulat. Or pwede ding ang gamitin nyo na ay ito. Kung saan kayo mas madadalian. Okay? And that ends our discussion for this topic. I hope you learned a lot today. Sana naintindihan yung mabuti kung ano man yung diniscuss ko. Kasi I really tried to make it as simple as possible. So thank you for watching and see you on our next video.